Alright, we are here at BGC. So ngayong gabi, testingin natin ang night vlogging, no? Testing tayo. Habang nagte-testing tayo ng night vlogging, no? Sabay na natin yan sa jogging natin ngayong araw. Tapos na tayo mag-warm up, kaya maghahanap na tayo ng makakainan. Hindi, joke lang. Maghahanap tayo ng magandang ruta dito sa BGC. Let's go! Etong BGC, isa to sa paborito kong lugar. Kaya mapalad tayo, medyo nalapit yung tirahan natin dito. At syempre, yung isa pang rason kaya paborito natin itong BGC, kasi yung BGC ay tinaguriang land of a passionate mind. No? Syempre, mind natin passionate, kaya we belong. Takura tayo. You know, dito pala ang parkingan ng mga bisikleta. Iyan o, iwas traffic o. Iwas traffic. Pag nakabike ka, wala traffic. 10 puntos about sa traffic. Yan, traffic na yan, sa matagal na panahon pa mula ngayon bago yan masolusyonan. Kaya yung solusyon dapat natin ngayon dyan, yung para sa ngayon. Kung mapipigure out mo ang traffic, kung paano yung buhay mo lang, paano masusolusyonan na traffic, okay ka na, lamang ka na sa iba. Kung hindi ka bumabiyahe ng 2 oras o 4 na oras sa isang araw, 4 hours na yun na lamang mo sa iba. Kaya kung ikaw natatraffic ka, figure out mo kung paano hindi, paano yan mawawala sa buhay mo. Yung buong araw natin kanina medyo busy, no? Marami tayong dinakad, pero advantage ko lang kasi ngayon nagmumotor ako. Kung nakakotse ko lagi o kaya nagko-commute, mas konti yung magagawa ko sa isang araw. So isa sa na-figure out ko, kung nagmo-motor ka, mas mabilis kang, mas marami kang magagawa. Etong vlog na to, isa to sa ano natin eh, parang filler vlog, no? Kasi pinifigure out natin kung anong klase talagang vlog yung gagawin natin. Yung mga nakarang vlog kasi natin, usually nagsasalita lang ako, no? Nagsasalita, parang hindi siya at isa values ko eh. Mas gusto kong I want to show it, I don't want to say it. Mas gusto kong ipakita, pero pinifigure out natin kung paano mangyayari yun. Kasi mahirap mag-vlog araw-araw, ano? Pero ma-figure out din natin yan. Gusto kong ipakita kung paano magtrabaho yung isang entrepreneur dito sa Pilipinas. Marami kasing documentation sa ibang bansa, entrepreneur sa ibang bansa. Eh, pag binase natin dun yung ano natin dito, trabaho natin, experience natin sa pag-negosyante, medyo malayo, no? Kaya gusto nating mabigyan ng mga pag-aaralan yung mga future entrepreneurs. Yung building na yan, ang pinakamataas na building dito sa BGC sa ngayon. Yan. Balang araw, ang magiging pinakamataas na building dito sa BGC, Highlimbia Building. Atin yun. Mabalik tayo doon sa usapang favorite ko tong, isa sa favorite ko tong BGC. Kasi ang isa ko pang favorite, yung UP. Kasi ang risa sa resemblance ng UP sa itong BGC, ito yung mga lugar na kahit anong gawin mo, no? I mean, kahit anong gawin mo, hindi ka gaano pinapansin ng mga tao. Hindi sila nawiwirduan sa'yo. Doon tayo magja-jogging. Doon, ha? Doon. Dahil wala naman akong hinandang topic for this episode, siguro gamitin na lang natin itong episode na to para ma-update kayo kung anong nangyayari sa akin o mga pinag-aandaan ko. Okay, so nakatatapos lang nung ASEAN series natin. Yung ASEAN series na yun, 25 videos yun. Umabot yun ng 3 months bago matapos sa pag-upload ko, pero tinapos ko yun ng isang araw ko lang sinut yun. Ginamit ko yung 3 months na yun para ma-review lahat ng vlog ko at saka ma-review yung content ko at kung ano yung mga may improve ko. So 3 months yun na pinaghahandaan ko. So ngayon nga nagsisimula na ulit tayo mag daily vlog. no, kung ano yung mas gusto natin. Hindi ko lang gan type yung sarili ko na nagsasalita tapos nagtuturo. 50% gusto ko ganun, pero 50% mostly gusto ko to show kung anong trabaho ng isang entrepreneur. Parang a day in a life of Pinoy entrepreneur. Yun nga lang may challenge kasi mahirap mag-vlog ng ganun, ano? Pero pinigure out natin ng 3 buwan. So ngayon, isa nga to sa testing kung paano natin yung execute. At isa pang puntos, no? Nakaka 65 videos na tayo, pero hindi gano'ng maganda yung progress, especially sa YouTube. No, nanonood sa atin 6, 10, sa Facebook mga 50, minsan 100, minsan marami, minsan konti. Kapag nag-effort ka, makakalungkot 'yon, pero hindi niyo nakaka-motivate sa akin. Nakaka-motivate sa akin yung i-improve ko yung mga videos ko, yung content ko. Kaya yun ang pinaghahandaan natin. Yung return, yung balik ng tao magugustuhan, sigurado yun, basta mapaganda pa natin lalo itong vlog. Kaya yung mga recent kong post, itong mga parating din na ibang post, no, wala pa ganong content. Tinetesting kasi natin i-apply kung ano yung mga na-pick up natin, natutunan natin, kung ano i-improve natin sa mga nakaraang vlog natin. Basically, I just want this vlog to be something or someone na kailangan ko noon nung nagsisimula ako. So dahil wala ako noon, gusto kong maging ganun. Kung ano yung kailangan ko noon, yun ang gusto kong maging silbi ng vlog na to. Gusto kong, dati kailangan ko ng someone na gagabay sa akin, magtuturo o makikitaan ko ng talagang kung paano magnegosyo. Noon wala akong ganun. At kaya nga ngayon, gusto kong maging ganun para sa mga iba. Para sa mga nagsisimula pala magnegosyo o nagninegosyo na nagdumadaan dun sa mga unang problema. Just wanna be helpful. Magkano mineral? Isa lang mineral. 40 pesos para sa isang maliit na mineral water. Sinong gising pa? Sinong gising pa?